Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Ano, okay bang audio ta? Tabaray. Baka iyan na naman kita sa episode na garolatan tanog. Ano, okay ba? Dangugin na muna. Dangugin na muna. Dangugin. Okay, mic na. Naka-mic na. Naka-mic na ba? Dangugin natin. Yeah. Hello. Hello. Hi. Hello. Okay na yan. Ayan, okay na. Guro kita. Kung noorin live na sa kama nag-arano. Laterali-dali na mag-check ang mga audio. Talaga yan. Kaya Siyempre. Ay! Diyos maray na aga sa Indogabo. Yan, nagkape-kape po kita video. Si Ramsa na. Nahiling ko dakula. Ang kape mo po talagang itom lang. Alright, so Diyos maray na aga. Hapon. Kamu na daw magbati. Sige na daw. Ako na lang pirmi nagbabarati. Baga Diyos gano'n manahin na aldaw po sa indong mga kanatong natics. Hindi po ang sa indong lingkod. Nagpaaram tulos. Magandang umag. Ay, eto. Marhay na aga. Nagkakain ka na. Iring ko na mo. Iring ko na mo muna. Ako muna. Ako si itong samuya sa umaga. Ano muna mo samuya? Ibang lingwahe mi? Ay, baba. Parang ring ko na da. Para sa endo? Pareha samuya. Iyo. Para sa muya. Oo. Sa mga taga-partido, kamusta man? Ay, Giro na. Garo, Batangas palan. Batangas palaan. Bala eh. Okay. Bala. Paano sa Indo? Saring ko nada. Sige daw. Okay, sa mga nagtataralan pala, wait lang. Sa mga nagtataralan dyan, baka pwede man ka mo mag-highlights, at highlights. O kaya, At followers. At followers. Garo na mo na kulon followers. Ako da, mga followers. Ay, nako, kaaraal. Kung gay lang nawara si dati kong account. Ay, nakul ka na ko ta. Pira na followers mo ka ta naman sa sarong page. Ay, sa sarong page, nasa 3K to. 3K. Mogma ka na naman. Nay pa. Nay man ako nag-ano eh. At least legit. Yeah, at least legit na na followers. Guys, sa mga igwa ka mo dyan, mga nasa 1 million followers. Pero nakakabisto sa imo tutulo. Ako, may 6.1K. 6.1K. Mga estudyante mo man nakita. Dati ka bagang alam mo, estudyante. Dating private account. Alam mo, mga estudyante ko, 6,000. Grabe man yan. Sabi pati ni Tin, kamo nga pag day ka mo nag-follow sa ko, babang grades ni. Babaragsakan ko nga mo. Grabe. Kasi di ba yun, ang huna kaya kasi kang ibang tao, huna ni datakulan silang followers without knowing, iyo pa lang to si mga dati nindang friends. Tapos, nag-professional mode. Tapos una ninda, dakulo na silang followers. Dati 3,000 plus lang yan. Oh, tama nagdako lang followers mo. Kasi ko. Yeah. Kaniguan mo. Ay, nako. Yeah, ba't yun mo kami ng sa Rinconada? Ayo, sige daw. Padawagan mo si inimbitahan ta. Maray na aldo kaninyo, mga kanatong natics. Sabihan mo si taga Rinconada, kanimo. Batiyon mo siya. Oy. Ako pala ni si Sinayang mo. Ako pala na nag-message po kanimo. Grabe pa po si ginagamit ko na word na po. Alagad baga. Di po bakong tultul po ang reply mo sa kuya. Anong reply sa imo? Paano ba? Kasi sa Dayan, taga Bicol po kaya minsan nag-iimbitar nin mga possible na na guest. Tapos ang samuya pong pagkagibo kayan talagang very professional man po kung may malaba man na letter, and then maugmahon nga ni kami ta at least diba si Boss Karepa talagang saro tong pinaka
pribilehiyo na nag-reply sa Samuya. Talagang very talaga siya. Very supportive. Very supportive. Bilang Bicolano. Yeah. Iyo. Tapos May nahiling kami sa babay. Yan. Istoryado paring Linus. Istoryado. Sige. So, sabi po kaya sa ko ni paring Bon. Ako na naman. Baka ako na naman na maging kausakan gabos. Kung bistado ko, daaning babae na ni. So, sininyas ako. Sabi ko, napangirit man. Okay man. Ano ko, ex mo to? Sige niya, maya kong ex na... Ano? Uy, grabe mapanlait ka. Ay, mga sinabi. Mga sinabi. Dahil, ako po kayang taga Rinconada na content creator na gusto mong i-guest digdi sa sa Taga Bicol Podcast. Kaso lang, so sabi ko, sige nga ako na mag-message. So, tig-message ko siya. Ning pagkagayon-gayo na introduction, gabus, yaon dyan si Po, opo, mga arog kayan, magalang po ako duman. Tapos, ang i-reply niya ko sa inot, ay ganon. Baka arog ka to talaga siguro kaya ang personality niya. Oo. Diba? Hindi nga, inisip ko na arog ka to ang personality niya. So may ano nangyari? Pero pagsundutan mo. So nireplyan ko siya ng sarupa na, ay yes po. So kung po ikang interviewin mi, kung okay lang po sa imo na interviewin mi ika, arog ka yan. Tapos sabi niya, ay wow. Oh my God. Tapos pag sabi niyang ay wow, anong sabi mo? May sinabi pa akong saro sabi mo ko ay mali. Ano sabi mo? I'm sorry po, wrong send po kami. Baka man po lang ikanting may message me. Tapos may saro pa kami message na lingaw nako, pero ang ni-reply niya na duman ay bawal. Ano ba ya? Sa Rinconada, tapirme may ay. Bako man kitang arog kayan sa Rinconada. Ala ay. Ay, pirming ay. Itong ay. Ay, ganon. Ay, baka ano siya? Ay. Oy, ano ba bati unta pala si Jude na Maraparay yan. Yes, hi Jude. Kaya yan. So naging kami unsuccessful. Actually gusto mo talaga ko sa kuta na ma-interview itong babaeng ito na content creator, hali sa Iriga. Kasi siya mapangirit siya, ang content niya is parang dahil na sabihin si content kasi mabibisto nila. Dahil at least diba, mapangirit ang content niya in a way na itong garo ng pangbabansag sa sarong lugar. Oo, garo binabansag. Pero kumbaga, lang siya, sasabihan lang siya, naarog na kayo si mga tao, tapos tataram nyo na lang. Tapos may nangyari, may mga nabalding ibang content creator na naapektuhan. Siguro, human gayon ang personalidad. Kasi minsan baga pag iyo ang pag minsan ba kung dahil man totoo pero natamaan so ego mo. Ayun naanggot ka. Kaya sa iling ko sa pagkailing ko kang content niya, man lang siya, saro siya sa mga TikTok person na gibo niya buro-baile. Nag-viral siya dahil sige permi siyang nagla-live. Duman siya nag-viral. Nagla-live siya? Nagla-live siya. Doon nataram ni mga araw-araw ka yan. Tadi nataram kung may man mahapot for sure. Gusto ko lang kasing gusto ko lang ma-interview, gusto ko lang maaramon kung saan siya nagpoon. But anyway, kung nakakabisto po sa Indo, ipopost mo yan sa Taga Bicol Tambayan kung si taong ito. And then kung kabisto po nindo, itag na lang nindo or imbitahan na lang nindo. Gusto mo talagang maaraman ang sa iya, ang niya, bubo to. Hindi, baka gusto niya may talent fee. May talent fee. Hindi ko sure. Baka pang mayaman ang Taga Bicol. Actually, di pa ako nakaabot duman sa arong kayan kung di man siya naghapot. Diba? Basta, gusto mo lang pong maaraman kung paano ka nagpoon as content creator and paano po ang istorya kang buhay mo. Araw ay, wow. Tapos MMK? To na lang si reply niya. Iyo pa lang to si reply niya. Ay, wow. Tapos ipangtulo ko na, itong, yes po, kung ubuot po ikang interviewin niya. Tapos inasabi siyang, ay bawal. Tapos sinabi ko, ay sige po, pasensya na po sa istorbo. Inanood ko lang kayan. Sa iling mo, bawal? Sa iling ko, di siya ready. Siguro baka may matatamaan siya. Uy, alat mo na. Out of topic na muna ni. Nailing ko yung bado mo.
na SpongeBob. Aram mo ba kung anong pangalan ni SpongeBob sa Spanish? Ano? Halabaon yan, mga kanatong natics. Ang totoong pangalan ni SpongeBob sa Spanish, Bob Esponja, Pantalones Cuadrado. Grabe na ba? SpongeBob SquarePants. Iyo, pantalones. Pants. Araw kaya ang totoong pangalan niya sa Spanish. Sa Spanish. Kaya di ba pag inapod siya, di ba pag English, SpongeBob SquarePants, di ba? Ito talaga, man. SquarePants. SpongeBob So, SquarePants. pag sa Spanish, talagang binubuunin na to. Alam mo, Iyo, Bob Esponja, Pantalones Cuadrados. Mabilis kaya magatin na magtaram. So, araw kaya yan. So, anyway. So, yun lang. Ito si nag-experience ni Linus. Pero at least na-experience mo mag-invite ng guest. Diba? Sige daw, ako daw mag-invite sa sunod pa. Mahanap kita ng guest na na mataw lamang sa tuwing ng mga adal. Di ba? Last week iguan. Si letter sender tao. Na si Miriam nagtao na sa tuwing ng letter. Sayang, minessage me kay Eka Pero magayon man, may dakol man kami na nanodan. Pero sana may nanodan man din siya sa tutoy. I-recap daw nindong yan. Ay, dahil na. Dawon ko na lang nito sa dawon mo na lang sa Spotify. Sa mga day pa lang dyan nagdadarangog, igo po palang kitang Spotify. Sa mga day po nakakaramang Spotify, ano man lang po yan, up man lang po yan, na kung saan nagdadawag ka mo ng mga music, mga podcast. Actually, yan ang sabi kang tao na sige lang, dahil nagdadamog ng Spotify sa to. Na, di ba? Libre naman na balikan. Paano kayo pang i-recap, digdi? Yan, di ba? Libre naman, babalikan mo lang sa Spotify, ma-follow ka lang. Download Spotify ka lang, libre po yan. Pero tapos, ano na palang kita? Episode? 70 plus. 80 plus na. Uy, pa 80 na. 80 na. Happy 80. Can you imagine? 80 plus na ang sa tuyang episode. Kaya yan. So, ngunya na aldaw, gigibuhon ta, pag-uulayan ta, dahil syempre, silent fan po kami kang The Cool Pals. Yes. Oo. And then, kang... Nakaaging... In Comedy Uragon, ano na lang yan? Dikit na lang yan. Kumbaga, joke mo lang yan. Saka ang Comedy Uragon, kasi recently baga, I think, rin to, January 11? January 11. January 11. Ang The Cool Pals, na kung saan, na si Nonong Balinan, si Ryan Rems, saka si Muman, nagduman sa Bicol. Yes. Nagsusinda. Pero pasalamat kitang maray sa Comedy Uragon kasi dahil sa Inda, kaya sinda nakaduman sa Bicol. Oo. So, inimbitaran sinda kang Comedy Uragon. Yep. Tapos, pag-uulayin ta siya ngunyan, nagkaroon na mo nagdalan. Nagdangugman kita. Pababa, no? Ano kasi, ang gigibunta na lang is, ma-review na lang kita duman sa episode na kung saan nabanggit ninda si pag-visit ninda sa Bicol. Yes. Yeah. Sa pag-travel, yan. Sa experience ninda. Kung gusto nindo madangog yan, nasa Spotify man po yan. Dangugon po nindo ang hanapon nindo The Cool Pals. Episode, at lang dawagon ko, ang ano ba ganyan, no? Episode 615. Yan. Halawagan na. Diba? Ang sunod po ko ayan, dangugon nindo man kata about ki Salome Salvin na to. Ayan. So, nagduman sila sa Bicol, Naga City, specifically, para mag-perform ng stand-up comedy. Without knowing, kadakol na pala stand-up comedian na Bicolano sa Naga. Ambistado ko na si Tungungo. Si Ngongo. Yung kay Baran Ninda. Nakaagum datong Bicolano, si Roger, which is, si Roger ang naging paagi para madarada ang Cool Pals. I don't know kung si Roger nga ba talaga. Pero may bisado ka mo? Actually, si Roger kaya talaga, na siya, Comedy Manila na siya. Bago pa siya bago pa siya magpanaga, mag-star sa Naga. Kasi agum niya kaya ang Bicolana, bako man siya. I see. Pero may bistado ba kamong sarong individual na konektado sa Comedy Uragon? Ang na-found out ko pala si RC. Bistado mo siya?
si bata niya, family kang, basta, close relatives din. Close relatives ko. Harayo ng relatives, pero kabisto ko. Yan, ang Kwarto family. Yan, yun So sana yun, at least, di ba, umalay mo, sa sunod na episode ma-interview tang saro sa mga miyembro kang Comedy Oragon. Comedy Oragon, di ba? So Comedy Oragon na nagdadangog diyan sa Taga Bicol Podcast. Baka naman pwede ka mo mag-guest saro lang sa inyo. Yes. Di ba? Basta din kami ning singilo ning harahalang ko. May kaming pang TF. So yun na ito. Ang inot na sinabi da naman na sinonong I think sinonong ata nag-drive eh. Sinonong balinan nag-drive. Sa ata sinabi ninda duman na ang biyahe daan hinda from Manila to Bicol inabot ning 13 hours. Sorry, 13 hours. 24 hours na yan? May layover? Actually, si 13 hours daan hinda nagpunto-punto man da palan sinda. So, muntik na akong muntik na akong magsabi sa isip ko. Sabi ko sa isip ko, hala, ang pinaka-late na nga ni Ken, 10 hours lang. Depende kung nakasakay kang Raymond. Kung nakasakay ka talaga ng Raymond, naglulupad-lupad. Tapos ang aircon, hours yan. ang aircon makusugon pa, Iyo. May Raymond pa bang yan? Agwa pa. Di malipot. Itong kukuanon ang Naga to Manila ning 7 hours. Straight. Uy, di ba nagpupundo no? Non-stop yan. Non-stop. Raymond. Nagpupundo lang sila kapag traffic. Really? Paano pala kung naiihi ka na? Ang mga ako kaya dati kang nagtitrain kunyari, 'di ba sa sa Naga ako nagwo-work. Pag magtitrain ko sa Manila, so Pirming Raymond ang sinasakyan ko. Sinasakyan ko kaya syempre libre naman pamasahe. Di maano na ako, lazy boy na ako. Or sleep ito. So, di ka man mabayad eh. Ito, dahil talaga to nagpupundo. May CR na kaya sa loob. Raymond? Raymond. Yep. May CR. May gong Raymond na may CR? DLRTB? Tama ba to? DLTB. DLTB Raymond Gabos yan. Para sinda. Yeah. Tubod. Di pa ako nakasakay sa Raymond eh. Ako nakasakay na ako, pero beses na ako nakasakay sa Raymond. Sa manglipot, dapat pa nagsakay ka ning... talaga. Pa nagsakay ka, dapat nakapirang patong ka ning jacket. Pero may akong isarog sa Kapanya Francia. Yeah. Abo ko kayo. Talaga, si Raymond, as in, garo ka tigpi-preserve. Saka minsan, sa pagra-route sa Raymond ang Raymond, abangan mo tulos. Halimbawa, TV Patrol Bicol. Raymond, namugo! Yaon sa barita. Raymond, kadaklan, kadto. Yeah. But anyway, yun na ito, sabi nila 13 hours. So, di ko pa na-try mag-drive from Manila to Bicol. Di ko pa na-try. Ika, na-try mo na? Siyempre, hindi pa mo ko tatawag sa mag-drive. Uy, araw mo may story ako one time. Sakay lang pero mag-drive May story ako one time. Ang nangyari kasi is that, sabi ko, naglayas kaya ako, malayas ako sa harong, nagkaiwal kami kanto ni Madiris. So gusto ko talagang maglayas ng harong. Tapos ang gibo ko, sabi ko, mamotor na lang ko pa Manila. Di, ang motor ko kanto, nakamiyo lang ako eh. Nakamiyo lang pa Manila. And then may okay. Sabi ko, tigral ako na si mga gamit ko sa karton. Tapos sabi ko, pagtiglag ko sa maleta, dakulaon. Mabit-bit ako ning maray. Hindi tiglag ko sa ibahong bala sa karton. Binugkos ko sa likod. Tapos, pag iniinutan ko, na-realize ko, sabi ko, dimonyadong mapa Manila ako. Siyempre, mapundo ako perang bisis. Haliong ko na naman ang gakod kang karton. Kang karton. Sabi ko, day na baga akong maglayas, day na akong magpadagos ni Manila. Nagbalik na lang ako. Kung trinay mo to, alam mo, ika nagaro ang naging ikang nagpuon kang Lala Move. Tanailing dito, ay, pwede pala niyan. May puro karton niya sa likod. Puro karton. Diba, Lala Move. Naisip ko, sabi ko, pag binahay ko, pag naubusan pa ng gasolina, hahaliyong ko na naman ang gakod. Ay, mampagas. Sabi ko, dahil na ako maglayas. Yeah. Kaya yan.
Tapos sabi ni nag-drive sinda. Tapos si ibang niya, nag-aeroplano. Dahil man gabos, Si Muman Reyes. Oo. Mayaman kasi ba na-late siya. Yung mayaman na-late. si Muman. Si Muman, garo ang pinakamayaman sa Kupals. Sa grupo. Oo. Ayo. Kasi paano siya naging mayaman? May sadiri siyang pharmacy. Oh, wow. Owner siya ng sarong pharmacy na magayon nga ni daang kita kaso stress man. Nakaka-stress Yan. Kaya siya nagpundo. Kaya pinundo niya yan. Tapos, may saro sa episode ninda na sinabi niya, ang okay na siya, basta ang minimum niya sa sarong bulan na gastos, 60,000. Wow. Minimum, Minimum yan. Gurano ng biyahe from Di ba napag-line tayo last time, mga nasa 5,000? Depende sa aeroplano, iyo. Oo. Sa inistorya niya pa duman, ito nga ning baba, taas, taday nakakalanding sa Makatakuton to. Ayo. Tapos sadit lang daang aeroplano pa siring sa Naga. Which is Naniwala ka muna itong dialysis sa inutan ng Sabi pa ganin mo man duman. Ayo. Pa daas Ayo. Sato? Iba nagbabiyahe. Oo, nagbabiyahe. Gwapaning hélice sa luwas Oo. Maski sa laog. Okay lang si sa gilid. Okay lang si sa gilid, pero sa inutan ka tong aeroplano. Igwa. Luma na to. Ayo. So sadit nga ni siya. Sadit lang siya na Sadit lang siya kasi I think 60 lang ang capacity kang passenger. Yeah, pasiring Naga. Tapos igwa sa irarom na nagbubukas. Naguhulog ng bomba. Hanip sana. Ano pala to? Pearl Harbor. Kaya day nakakalanding si eroplano sinakain mo. Pero makatakot ang sadit na eroplano kasi nakatry na ako ning sadit na eroplano. Remember mo itong kita pa North Carolina? Oo. Itong local lang. Makatakot. Saka ang ninda, mati mo pati ang duros. Ang eroplano ninda, daisinda itong tigdudukot baga, 'di ba sa airport baga tigdudukot tanganing mag-agi ka mo. Dahil mababa ka mo ning hagdanan. Feel mo talaga. Oo, mababa ka mo sa eroplano, tanganing magduman sa laog kang building. Oo. Kaya ano man baga talaga kayan pag mga sadit na airport, itong may hagdanan talaga. Kasi sadit na eroplano, duman sa luwas. Sadit na eroplano. Saka sadit na airport. Arugta, bako man international airport, di man dyan mababa si mga eroplanong darakulaon. Di pa kasi ako dyan sa Naga Airport. Ako din pa nakatry. Pero nahiling ko ako nakatry na once lang. Uy, nag-aeroplano ka na? Pasibo lang. Taray. Naiiwag to si OJT dati. Ay, di mo ka muna naghaling sa Naga? Oh. Pa Cebu. Pa Cebu. Kaya yan. So yun ang nito. So, natry ni Muman sa natry ni Muman si eroplano, natry mo ni Nonong. Sabi nga rin pero based na pa otro si music, Oo. Ika pa nagpapamanila ka, anong music ang dinadawag mo? So, kanto bagang panahon ta, day pa uso ang day pa uso sa cellphone. Ang tugtugan. Ano pa, USB pa? Or itong burn. USB? USB or itong naka-born na CD. May ina-upload na MP3, di ba? Oh, yeah. Abang mayaman yan. Mayo pa kaya ka to. Gabi man. Ito mapa-computer shop ka, tapos mapa-download ka. Or burn, di ba po duman? Ang burn sa CD. Kaya naman sa CD. Walkman to. Tapos sila lago mo sa daratakulang tapos may... Discman o Walkman? Kasi ang Walkman tape. Discman. Walkman tape. Discman. Compact disc. Di ko na kayo inabot. Compact disc. Di ko na inabot. USB na inabot ko saka iPod. iPod? Wow, mayamanan mo ning sarong yun. iPod? So, pa nagpapamanila ka, naka MP3 ka? Yeah, di ko kayang mabuhay na may tugtog. Music talaga. Ayun. Sa gabos na ginigibo. Music man baga sa sa bus. Itong nalingawan mo sa headphone mo or sa headset mo, tapos naka-loudspeaker ka lang, maluyaw, naka-org ka lang kayo hanggang mataw. Nakadakot lang si cellphone mo sa talinga. Tapos nakadakot yan. Yun lang pala nangyari na yan sa ko, nangyari na yan sa ko na itong mayo akong headphone, raot, tapos ang nagbiyahe kong Panaga, tawag duman ng si work ko nga ni. Nagpatugtog ako ng araw kayo, naka-araw lang ako ni.
Ayun. Burat. Iskulin, si Annie. Kung ano, okay lang kung local trip. Pero kung haling Manila or haling Naga to Manila, Pangit man. Saka kung bakal ka na lang ng tape ka kunan mo sa tupayo mo. Tsaka paano pa kumain kang mga music? Ito na lang ringtone kan sa imong cellphone. Tit-tit-tit. Makanuso naman yan. Kasi usually baga, pag biyahe baga kaya talaga na ning pa Manila, bako ba yung tugtog ang pinapaano kayan sa bus Movies. Movies. Ayo. Pero minsan pag pag natapos na movies, pag tururog ng mga pasero, nagpe-play na sinda ng tugtog eh. Diba? Ako kaya, di ako na di ako nagbe-music. Pero makatukaw sana ako sa bus, turog lang ako yan. Mamata ko yaw na, maihi lang. Ako man, turog din. Anong prefer niyo? Day trip o night trip? Night trip. Kung may gigibuhon, halimbawa kung Naga to Manila, kung may gigibuhon, na lang ako, night trip, para at least makapagpahingalo ako. Pero kung halimbawa, for bakasyon lang, going to Manila, gusto ko mag-day trip. Para at least mahiling ko man si mga scenery na Di pa ako naka-day trip, puro ako night trip. Ay, iyo? Boring man. Boring nga ni. Boring naman yan. I-try mo yan. Pag nag-uli ka mo, dapat day trip. Oo. Anong experience mong day trip? From Naga to Manila or Manila to Naga? Ini ang pinaka-worst na day trip na nangyari sa buhay ko. Kaya parang ko to si Jason. Royong. So, nagbakasakali kami makasakay ng bus. Itong chance passenger na lang kami. From Manila to Bicol, to Naga. So, nangyari ka to, 2:00 pa lang ni maagahon, naghahanap na kami ng sasakyan, which is Raymond to. Duman pa kami sa terminal ng Raymond sa Manila. Itong haling Sampaloc pa to. Itong Sampaloc, Manila. Ayun, sa Sampaloc I think terminal nila eh. Which is nabaon si Pila, grabe. As in, di ko kinaya to. As in, Mayo sabi kang driver, Mayo na da, fully book na da. Kung ma-chance di da assure. Sabi da mo kasi gusto dakol da ang gusto mag-uli. So iyo to. So ang gigibumi ka to. Sige. Nakahanap kami duman sa Cubao. Nagbalik kami Cubao para lang makahanap. From Sampaloc to Cubao? Nag-Cubao kami ulit. Tapos nakahanap kami duman ning daibistadong bus. Daibistado? Anong klase? Itong unknown bus. Kolorum baga. Maying pangaran? Ano lang? Plain white lang? Ako eh. Pag mga araw kayo na bad memories, pilit ko nang kinakalimutan eh. Pag plain black, ano man yan? Naka-private? Or plain white? Garo siya baga wait lang. Si bus Manangata na buhay ka pa. Garo mo tong Barbosa bus. Pero Barbosa kulay bus orange. Isipon mo kulay orange to. Garo-aro kaya siya. Halis sa BMP. BJMP, Bureau of Jail and Protection. Kulay orange ngayon. Tapos aircon siya. Ambulansya pala. Ay, dahil siya aircon, gago. Yun, ordinary kami. Yun na Pakaran mo istorya mo. Dahil na, tapos nagbiyahe kami as in. Aram nindo, nagbiyahe kami ning 7:00. Ning Bangi? Ay, ning aga. Nakauli kaming, dapat anong oras yan? Sa ilim mo, makaabot siguro, kaming mga 6:00. Naghahakay na. Ganun na pupuringin na sa ulay tayo. Ining sarong ining kay Valentine. Naghahakay na. Pag 7:00 siguro ang abot. 5:00 ning hapon, mga araw kaya. Araw mo, inabot kaming 10:00. Ayun? Oh my God. Karo pala si Tigalon nindo. Sipig sa kaya nindo. Dakulon siyang tigstapan. Wow. Ito kakanan. Oo. Gutom mga tao. Feel ko itong nagtatago, Sinda. Mayapot ako. Pag sa bus ba, saka itong personal na sasakyan or private iba ba ang agihan? Kasi kapag 'di ba
Minsan kasi Hindi, may iba. Ay, may iba. Oh, kasi ang iba Kasi, din ano, naging bitukang manok. ay, hindi pa kaya ako tapos sa hapot. Sige na, yun na to. Okay na, ano. Ayun na to, bitukang manok. Oo. Ang private nag-aaging bitukang manok, pero pag mga bus, dahil siya Iyo? nag-aagi. Kasi, Yan. oo. Kasi di ko na-experience magbitukang manok kapag nagsasakay ako ng bus. Dahil. Okay. So, iba Ano lang talaga. sila, Wait balon-balunan. Di pa sinda nag-try? Ang bus talaga, never pa nag-try? Balon-balunan. Uy, delikado. Delikado. Kasi paikot-ikot baga to, Paikot-ikot tapos to. bangin. Oo. Sorry, di ko alam. Most likely ang agi ninda, ikot ata ning di ko alam kung ano yun. Itong bako-bako talaga. Bako-bako ang Rough road. rough road. Ang ano nila. yeah. Basta pa kung bitukang manok So, ang yun na nga kinagihan nito. kang bus. So yun na nga nito, di ba? Kung halimbawa ma-experience, kasi balak na gusto da ni Nanonong Balinang bumalik na sa Bicol So, Yeah. pero Na-enjoy ninda, Na-enjoy dawa na halabaon. Oo. So, pero mas gusto ko, itry ninda ang ordinary bus paano Yan. pauling Bicol. Yan na dyan, Mamati mapaparong mo. ninda. Mapaparong mo ang Bix, katingko, suka. Yan, sugo, Mais. manok. Itong Itong alas 4 ng maagahon, nagtutok-turak ang manok sa nagkambas. Lahat ito naka-blue na karton, tapos may labot-labot lang. Oo. Pambulang yan. Ayo, yun ang malupit na Yun ang malupit na na experience ninda na ordinary. Itong ang aranghita, tapos may mga balon pa ning adobo ang mga Adobo, saka itong nilagang manok, nilagang Oo. sugok. Tapos tapos dapat ang magay na tukawan duman is nasa aisle. Yo. Oo, aram mo kung gusto ko magtukaw sa aisle kung masakay ka ng ordinary. Kasi minsan pag may nagsusuro ka, alam mo, nakahurandig ka doon sa may bintana, tapos binukasan mo ng dikit. Nagtatalsik. Tapos sa inutan mo nagsuka sa bintana. Yeah, talsik. Tapos nagtataral. Itong napamata ka, may maluto ka sa nguso. Nagiginip ka na naghihigop ka ng soup. Ano pala, lugaw. Aros kaldo. Okay nga ni. So, ito. Naglubulubid si Sipon. Pasintabi po sa nagpapamaraho po dyan ng lugaw. Oo. Pero sabi nga ni Nonong, di ba? May mga stop by, ano nga si lugar ka to na pirmilang nababanggit naman sa indang episode na kada stop by nila mahihiling da naman si itong tulong beses, 4 nga ning beses na sinabi. Altamart man to? Sa to? Pa Cavite ata to? Oo, Alphamart. Oo. Pero inagyan maganda dahil okay. Iba man pala to. Oo, subaman lang to. Okay. Alphamart. Joke. Pero ang sinabi nila, pangit na si Agihan. Quezon. Quezon. Halabaw na sa Quezon. Ayun, din natamang kaya ang mga politiko dyan sa Quezon. Grabe. Bong araw kang Camarines or ang governor matibayon. Yes, may pangaran pa pati. May pirma gabos na VVM. Baka ba ito VVM? Mamang VVM sa VVF, Villaferte, di ba? LBF. LRV, yan. LRV. Kung sa Manila may LRT, kita may LRV. Yan ang matibay, di ba? Kaya ang ang agihan sa sa Camarines or dahil sa tuyang governor diba? na si Villaferte. So, ang ninda, ang saro pa duman na pagka-explain ninda duman, ang nagada, garo man lang da Tagaytay, maluwang. Yung sabi nila malipot na duman. Malipot man duman. Dahil na ninda, na timingan ninda si Duros. Oo. Na Maduros. Kaya yan. Pero guro feeling ko kadako lang nagbago sa Naga. Sa bagay, January baga kaya, usually, malipot yan sa Pinas. Pero di ko mag-gets tanto nila na na compare sa Tagaytay. Kasi, or Baguio, garo ibahon man. Siguro dakula naman talagang improvement kang Naga po naghali kita. Iyo. Kasi may road widening na, mainang mga kahoy. Kung may mga kahoy pa to garo na to Baguio. Pinurutol ba kasi mga kahoy na akasya? Pero kasi sa Baguio ibang lipot duman eh. Saka ang nangyari, I think nag-perform ang Cool Pals sa I think Magsaysay, di ba? Magsaysay. Samay sa into. Sa rooftop yun, di ba? Oo, tamalipot na. May iba? Oo. LCV something to kaya LC something. Oh, di ko aram. LC Altitude sign. bar Bago siya.
Altitude bar, yeah. Basta Altitude bar. Kaya, so, isipin mo may bar na sa rooftop. Kadtumayo pa yan. Guwa na. Saan? Nalingaw ko si pangaran. Nico's Ark. Pero baka siyang rooftop. Sa itaas lang ang barko. Iyo. Sa may tubig. Sa mga kanatong natics na nakadalan katong stand-up comedy, sobrang nindo. Yes. Sobrang fortunate. Kasi, swerte nindo. Iyo, first time ninda magduman, for sure mabalik yan sinda. Idalag na ninda sa mapa sa ninda, sa mapa ninda ang Bicol na kung saan sinda pwede mag-perform pa out of town. Sabi nga ninda dawa dahil dawa dahil ninda na aaraman or dahil ninda naintindihan si Joe kasi local dialect which is really good. Yan. Kasi bilang sarong taga Bicol, garo nakaka-proud man na even sa deliberation kang mga joke. Garo Bicol. Ito ang title man ng comedy Uragon tapos nagtagalog ka. O pwede mo sabihin na grupo, 'di ba? Okay. Hindi gusto mong sabihin pag Comedy Manila, ano pa lang dapat ng Tagalog. Dapat sila mag-English. Nag-English ba? Minsan nag-English si GB, Labrador, nag-English. Ugwa siyang English na jokes. Ugwa siyang English set. Mas iba kasi ang Bicol, mga Bicolano or Uragon. Talagang pigpe-preserba ang lingwahe. Ano mang sarong bagay na imagine ko? Kasi back in the days, kadtong panahon, kang ako aki pa, nadadangog ko ang mga joke kapag nag-iirinuman. Yan. Mga sigumang si mga gurang kadto. Ngunyan, garo, pa nag-iirinuman ng mga gurang, day ko aram kung yaon pa si mga joke, o yaon pa si mga, si mga patiribayan, daw ka ni Lolo ko, si Juan, si Pedro, di ba? Saka si Pinduko. Magayon pa na yan. Pag sarabay-sabay sila nag-ngiririt. Iyo. Ay, gayon. So, garo, si China, si Amerika, saka si Philippines. si Philippines, itong mga paururagan. Di ba? Pero ngunyan, makakadangog ka na ng mga legit na may sarokit ng kanatong natin, tigyan nagpapahiling. So ngunyan, because of Comedy Uragon, magkakaigwa ka na ng mga legit na siguro mga shall we consider it's mga satire content na inagi na lang sa mga joke. Kasi di ko pa nadadangog ang ang set ninda eh. Ayun. Kasi minsan may open mic gani sinda. Dahil lang ako siguro nakakapag-coordinate sa inda. Syempre gusto ko rin i-promote sinda through taga Bicol, 'di ba? So yan ang assignment ta. Yan ang assignment ta na sana magkaigwa kita ning pribilehiyong makaulay ang Comedy Uragon sa mga miyembro da or sinda gabos mas maray. Or daw sila organize muna katong event. Yeah, itong niya. Kikul Palsa. I'll try na i-contact si RC na maging guest ta. Alright. Di ba? Kaya yan. Diba? Tapos ano ba sinabi naman sa Actually, itong episode nila, masyado, nag-focus na duman sa overheat. Sa overheat na sasakyan. Sa overheat na sasakyan ni JB. Nagduman ba kasi sa Cute Cad? Yes. Itong veteran da sinda duman sa harong din na, kang isarog. Sa Mount Isarog sa baba diba? kang isarog. Yeah. Kadakol ng farm. Tapos si Renz Cute Cad. Nahiling tabi kasi post niya. Sa Sinonong. Oo, nagpa-Cute Cad. Wow. Di ba, garo, kadakala na To nagbibisita sa Camarines Sur, garo, na ninda, pupush na mag-visit ng Cute Cad. The last resort. Ganyan na sila bantog. Ayo. Anyway, sarong paagin na mai-promote ang satuyang local tourist spot. Na even though man-made siya, pero at least napapahiling ninda si nasa kapalibutan nila. Tama. Di ba? Yeah. Tama. So yan, iniimbitahan mi ang gabos ng mga kanatong natics na suportahan ta ang Comedy Uragon. Yes, i-follow po nindoan sa indang page. As in, duman sa page ninda, nire-release man po ninda ang ang mga shows ninda. Nga schedule kan sa indang events. Kung halimbawa soro ka man na buot maging stand-up comedian na natatakot baka pag ngiritan ka mo, okay lang po 'yan. Yan po trabaho ninda magpangirit. That's the objective. Ayan. So, iyan pwede ka mo may open mic sinda na regular set. So, hagadon ta. I hope mataon kita
kita ning Comedy Oragon ning ano. Iyo. Ning Kung may detalye kabisto kan po cinema kamo show. na taga Comedy Oragon, itaon na lang po nindo sa mo. Ayo ang mga contacts. Pangaji mi lang na sana di kita ma-replyan ng wow. Replyan ning Ay, bawal. Ay, bawal. Ayun. Yan. Kayan. Pero dalano nindo si sarong heckler duman sa performance ni Nonong. Yan. Sarong Yes. Bicolano heckler during the performance. Ano ba Baka yung isang heckler? Garo, po Di dyan? masubahan. Garo ito. Ay, sige simbag sa joke na day ka man hinahapot. Oh, yan ang heckler. Garo agaw pansin sa Agaw sarong eksena yan. performance. Agaw eksena. Panraot. Pwede arag ka yan. Ay, Siya na lang kuta naging harap mo naman. Diba? Kita mga Bicolano, Mauragon. mauurag kita sa Debate. magpangirit. Hindi man ito nakangirit. Urag kita sa urag. Yeah, maurag kita sa urag. Urag. Yeah. Yan. Pero mo sana naimbitan ko tanin sa ibang content creator na funny. Yes. Tama. Di ba? Kadakol content creator Sana na matitibay na mapangirit. Di ba? Malay mo sa buong set ninda magparahanap lang ng tao. Ini po si Juan. Yan po si Christina. At naman po si Linus iniyang podcast na ginibo para sa mga uragon ini ang Taga Bicol Bicol to the to the world. Alright.